ako ay. Waiting pa ko order. Duty mo guro. Atay. Kay black man to na grab. Ingatong kuha grab nga black. Dapat green ang tato kay klaro kay nga grab. Gani kaya naman yung gingin sa mga green. Kaya kung black kay marunong mag-long sleeve lang ako gani. Yuli yung sa Korkam yun. 5R na bag-o. 323. Yoshimura. Bago pa kayo yung tire ba o? Napay barcode ba? Kani, ipalit eh, Shopee. Ha? Shopee nini mo. Asa na? Kaning signal light. Stock na dyan eh. Ano dyan yung stock no? Ato daw. Ha? Ikaw ka ng Fortuner kang Jimboy. Sorry. Mo din yung mga natigay sa payag karon. Salamat kay sila.
Banda na boss. Sagli diri boss. Wah, ini yang flammable truck. Kami na. Nalipong ko. Kita.